Tingnan nga natin guys. Ayan guys, bumili po tayo ng coffee maker. Ayan, titignan ko na. Ito. Dito pala dito. Tapos na. Ito pala yung lalagyan mo. Hindi siya ng tubig dito. Tapos, lagyan mo siya ng tubig dito. Lagyan siya ng tubig dito. Tapos ito yung filter. Ito yung filter. Yung filter. Hindi ka na pipiling filter. Ilagay mo yung kopi dito. Tapos ito yan, ganyan. Tubig. Lagay mo ito ng tubig dito. Ayan dito. Tubig. Ito try ko. Bukas kape. I want to read this.
Instruction. Saan required ano? Required label daw yung tubig. Saan yung tubig required? Required water. Dito yung tubig.